damdam awang abangaw na halana. Ako'y yanyanga o bulan siyena at awagawa ang ano na. Natungyuhan ang ko'y sa dagupan. Jihutilana ipilagkayo ay ang kripana unyayam na. Apoy kemana Kristatang kema taputunyaw na awian ang nena bawang ayan damdam. Jihutilancing naya sa halong ayang endunga singganganga. Apoy awian yan iman sing nasa Krista